Lunes tabang medical kita. Luwang istorya nin pag-asa sin pagtabang an sa tuyang iyahatod ngunya na pagkaaldaw. Sa'yo naman nagbiyahe partner ang tabang ora mismo kan ako Bicol Party List para makaabot ang tabang. Siyempre pa ni Congressman Saldico at ni Congressman Jill Bungalon na pigpapalakop talaga sa gabus na parte kan Bicolandia. Digdi lang yan sa tabang ora mismo. Yan, partner Rotang Camarines Norte ang tabang medical team asin duman man partner nabisto ang sarong daragang estudyante na may helang na hyperthyroidism o helang sa thyroid. Ngani mas masabutan ta partner sin maaraman ta ang sitwasyon. Aramon ta sa istorya ka Ferry. Sa unang tingin, tila aakalain na normal lamang ang 21 taong gulang na dalaga na si Chris May Salen ng Vinsons, Camarines Norte. Ngunit siya pala ay may dinaramdam na sakit na kung tawagin ay hyperthyroidism. Isang uri ng autoimmune disease kung saan madami kumpara sa normal ang ginagawang thyroid hormone at nagkakaroon din ng paglaki ng thyroid. Buwan ng Mayo noong ma-diagnose sa sakit ang dalaga. Sakit sa ulo, hirap sa paghinga, panghihina ng katawan ang ilan sa mga naramdaman niya. Kita rin ang pagbagsak ng kanyang katawan. Kasalukuyang nag-aaral sa kolehiyo ang dalaga. Sa kabila ng kanyang kalagayan, ay hindi nagpapigil sa pag-aaral. Opo, kasi gustong-gusto ko nga pong makapag-aral. Kaya po nung nalaman kong may ganito nga po ako, iniisip ko pa rin po. Siguro kaya po doon ako na-stress. Nakukuha daw po kasi itong hyperthyroidism sa stress po. Aminado si Chris May na kung minsan ay napanghihinaan na siya ng loob. Ngunit, naging inspirasyon niyang lumaban ang 53 taong gulang na nanay na si Annalisa Salen na todo kayod sa paghahanap buhay. Sari-saring gulay ang itinitinda ni Nanay Annalisa. Sabi niya, kailangang magpatuloy sa buhay kahit na sinusubok ng problema lalo't na't ang anak niya ay labas-pasok sa ospital. Sariwang-sariwa rin kay Nanay Annalisa ang panahong kapos sila sa pera ng maospital ang anak. Sabi niya, naging kaagapay niya sa gitna ng kagipitan noon ang Ako Bicol Party List na natugunan ang mga bayarin at agad silang nakalabas ng ospital. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol kay Congressman Saldico sa tulong na binigay niya. Sana po lumaganap pa ang programa ninyo tapos mas marami pang matulungan. Ako po ay nagpapasalamat doon sa Ako Bicol at doon po kay Congressman Saldico na labis po dahil sa patuloy na ibinigay po nilang tulong sa amin. Ito po ay malaking tulong sa amin, sa financial, sa mga medicines po niya. Hangad po namin na patuloy pa pong lumaganap yung Ako Bicol at bigyan pa po kayo ng Diyos ng magandang kalooban para marami po kayo matulungan na kagaya namin. Hangad ng Action Co Center Tabang Ora mismo ang pagaling ng dalaga upang bumalik na sa sigla ang kanyang pangangatawan. Ayan, partner. maraming salamat Ako Bicol. Sana marami pa kayong matulungan. Yan. Ayan. Dahil partner naging ulang ang rayo. Kandi naman partner kan medical team ang pinaka-importante na idara ang tabang kan Ako Bicol. Ang sa tuyang tabang ora mismo, Action ko and Ako Bicol team, dahil nauulang kan kung anuman ang karayuan kan lugar. Yan. Ang importante makaabot ang tabang. Yan. Baku ulang partner ang long distance. Yes. Ayan. Partner, may gusto lang akong ihapot sa imo ngunyan. Kasi bilang sarong magurang partner, gurano kakulog sa imo na mahiling mong may pigmamati o nagihelang an sa imong aki. Siyempre partner makulog.
kadabis baga pag bilang responsable kang magurang maging mapaama or mapaina, habo kay kuminsan pigsasabi nga ni kan mga magurang, sana nga sa Sa kuya, kuya na na sana sana. tinao. Kung ano ang namamatayan mo, ako na sana Yeah. nakakamate. Arog talaga kita kan mga magurang partner. Diyan kaya partner, duman sa may parte kan Camarines Norte, saro na naman na tatay partner, saro ining tricycle driver. Pag sinabi mong tricycle driver partner, nag-aasa sa pagpapasada. Oh, isang kahig, isang tuka. Yan. So, yan partner ang natauhan ng tabang kan sa tuyang programa partner para sa iyang aki na may rheumatic heart disease. Para mas maraman ta partner ang bilog na detalye kayan, aramon ta, nagbabalik, Aika Ferry. Balik sa pagiging masigla ang 7 taong gulang na bata sa Paracale, Camarines Norte na si Chanel. 6 na buwan na ang nakakaraan nung maospital ang bata at bumagsak ang pangangatawan dahil sa sakit na rheumatic heart disease. Dahil sa kanyang kondisyon, kinakailangang tutukan ng atensyon kay Chanel sa tamang oras ng pagpapakain at pagpapainom ng vitamins. Sa aming pakikipagpanayam sa ama ni Baby Chanel na si Tatay Henry, sariwang-sariwa pa sa kanya ang labis na pag-aalala at takot noong isugod sa ospital ang kanyang anak na kinukumbulsyon at nahihirapan sa paghinga. Ang tanging nasa isip noon ni Tatay Henry ay ang gumaling ang kanyang anak. Ang naramdaman ko, ma'am, yung hindi ko talaga naisip na sulo lang ako, ma'am, eh. Kasi ang iniisip ko yung anak ko mabuhay, madagdagan. Kaya nakalapit ako sa Ako Bicol. Kaya yun, nagpapasalamat po ako at natulungan kami. Pamamasada ng tricycle ang hanap buhay ni Tatay Henry. Bukod sa pagiging ama sa pamilya, ginagampanan niya din ang tungkulin bilang isang ina sa kanyang 4 na anak. Overseas Filipino worker o OFW ang kanyang asawa, ngunit dahil sa epekto ng pandemya ay naging matumal din ang pagpapadala nito ng pera. Pakahirap, ma'am, talaga nung pandemic po. Ang hirap kahit po yung asawa ko nasa abroad. Pero ang hirap din po, ma'am, ng sitwasyon kasi wala din trabaho yung time na yun. Kaya sinakripisyo ko po na kasama ko yung anak ko, kami lang dalawa sa BNC. Ang hirap po ng ma-hospital ng ilang anak. Nakatulad ko po na lalaki lang ako. Ginagampanan ko yung ina at ama. Napakahirap, ma'am. Aminado noon si Tatay Henry na kapos sila sa budget noong isugod sa ospital si Chanel. Matumal din kasi ang kita sa pamamasada ng tricycle. Sa tulong ng programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, nabayaran ng hospital bill ng bata at agad silang nakalabas ng ospital na walang iniisip na problema. Inabot din namin ang food packs. Kasi po nung humingi ako ng tulong sa Ako Bicol, at least nandun ang ayuda ng Ako Bicol. Kaya nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol. Kasi kung hindi sa kanila, hindi madudugtungan yung buhay ng anak ko. Ay nagpapasalamat po ako marami talaga sa Ako Bicol. Inspirasyon ng programa na maibalik ang sigla at ngiti sa mga batang may karamdaman na maagang nakikipaglaban sa sakit tulad na lamang ni Chanel. Dahil naniniwala ang programa na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ayan, Yan. si Chanel, partner. Tama, sabi ni Aika Perry, ang kabataan, Ay pag-asa ng bayan. lalo na ang mga kabataan na Bicolano. Ayan. Ang mga kabataan na Bicolano, partner, dyan Halarani sa puso ni Congressman Oo, Saldi, partner, ang mga ninhuli. kaakian ng mga Bicolano. Ninhuli ta dyan matalubo sa mga masunod na servidor kan Bicol, sa mga masunod partner na pag-asa kan Bicol. Yan, dyan man So, maali mga- partner, so mga ma-extender maning tabang sa Yan, mga so kapwa mga magiging Bicolano. paratabang, mga mahurma kan ekonomiya kan Bicol. Halid din Correct. sa mga kabataan. Yan, orgulyo kan mga Bicolano, partner, in short. Magiging Oo. orgulyo. Kaya ang pagtabang baga kan ako Bicol para sa senior, sa kabataan, Sa malalain na sektor, kababaihan. Oo, sa iba-ibang sektor, kalalakihan, Correct. para uma, Warang pigpipili in para short, sira. partner, anak ko Bicol na tatauanin, extender ng pagtabang. At saka, nailing mo niyan, Camarines Norte. Yan. Yan, pig-iikot kan ako Bicol Bicol, wide. ang bilog na Bicol region.
Maliban pa yan sa mga natatabangan kan ako Bicol na mga Bicolano sa iba pang mga probinsya, Ayan. iba pang mga rehiyon kan Pilipinas. Hagad na partner duman sa mga natabangan kan ako Bicol na maging maray naan sa indang salud partner. Tanganing mas maugma